Welcome to my YouTube channel. Ito ngayon kami sa rooftop ng building. Dito naman kami magtrabaho. Mag-repair kami dito. Malagay kami ng backdrop dito sa dock. Ayan. Ang backdrop to ay pag may sunog ma-close na siya, close. Ito namin lagay. Yan. Dito namin lagay yung backdrop. Ito sa loob. Aking nagkerningin. Yan. Pos. Taas pa. Pus. Lapit na lang. Kunti pa. Pus. Sa kabila por. Mapeje. Ada mo rin na palte. Ay, mo rin na ba na? Ay, nakep. Na. Mati dyan, barra. Pwede ba? Hati tite. Por. Tite. Stop. Katersyo sol.
Pipsi Jerora. Mulai, bro. Pipsi. Ada? Come, distance. Live. Naka-video pa. Ada vlog. Maulog. Bulag. Vlog. Bulag. Ada Purman. Bulag. Pipsi Jerora. Sok. Kalam. Pipsi. Ah, Bulag. Jerora Pipsi Purman. Kater syukuli na. Ah, sok. Lagay kami dito ng G-Club sa backdrop. Ayan. Ito yung Purman namin na ano, magwapo. Pipsi Jerora legit. Mer, Pipsi Jerora. Aywa. Kaber progress. Dito kami sa rooftop nagtrabaho. Ayan. Ayan. Nakating yan dito sa kapila ni Brad. Ayan. Lagyan naman to ng backdrop paglalagay sa kabila. Maglagay ako ng silikon dito sa baba. Silikon. Dali. Silikon yun, Maki? Ha? Magbilid na lang.
Score. Pupunta tayo dun sa kabila. Dali, Amar! Gagamitin kong sensor. Wala pa lahat ng tornis ko. Pwede. Tingin mo na yan. Sabutan mo sa ilalim. Access door cutting dyan ba? Access door. Door cutting dyan ba? Hindi, access door. Access door. Access door. Tatapay ko tayo dyan. Sa ilalim ko mag-umpisa. Sabutan mo muna sa ilalim. Arabik ka lang. Papi manong Tagalog ko da. Arabik. Enjoy ako lang. Arabik lang. Nakabigin mo ito. Tapos